And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret File. Sorry, dahil naabala ko yung natutulog mong Hi DJ Rocky at sa mga tagapakinig mo. Bago kayo mag-react isi-share ko lang itong nakakaloka at petmalong eksena na naganap sa akin sa jeep. Matagal na ito nangyari pero isi-share ko pa rin. Itago niyo ako sa pangalang Chuchay. At ito ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File. So, eto na nga. May crush ako. Hindi ko sasabihin kung ano na yung kurso ko pero yung crush ko, ang kursong tinitake niya ay criminology. Madalas ko siyang tinitingnan sa library. Tapos pag nasa campus, sinusulyap-sulyapan ko. At ang malala rito, araw-araw ako nag-i-stalk sa FB profile niya. O diba, landi ko, charot with harot, sabi nga ni DJ Rocky. At syempre, mas humarot pa ako, lumandi pa, nang malamang single si Crush. My God! Kaso, hindi ko pa alam kung papansinin din niya ako. So, balik na tayo dun sa jeep na eksena. Maulan nung time na yun. Pahirapan yung pagsakay sa jeep. 6:00 pa man din yung uwian namin noon sa last subject. So, paglabas namin ng gate, napangiti ako bigla ng abot tenga kasi namataan ko si Crush kasama yung tropa niya. Nag-aabang ng jeep sa waiting shed. Pero syempre, hindi ko naman pinahalata na malandi ako, diba? Hindi ko naman pinahalata kay Crush yun. So, eto na. May pumarang jeep. Kaya, paunahan sa pagpasok ng mga estudyante, todo singit din ako. Kaso, ako yung panghuling nakapasok. Malakas-lakas pa man din yung ulan. Puno na parehas yung kaliwa at kanan. Tapos, mga cream students, yung karamihan sa nakaupo. Napansin ko si Crush nakaupo sa may dulo sa tapat ng labasan ng jeep. Kaya napag-isip-isip kong bumaba na lang siguro. Nang biglang magsalita si Crush, "Dito ka na lang muna," sabi niya, sabay tap sa lap niya. OMG! Hindi ko alam kung papayag ako, pero ang ending, umupo ako sa lap niya. Gusto kong sumabog sa iya. Nag-sorry ako sa kanya kasi feel ko ang bigat ko. Tapos sagot lang niya, "Okay lang, malapit-lapit lang din naman ang jeepney stop." Pagkatapos, di na ako umimik. Pakiramdam ko, mas pula pa sa kamatis yung mukha ko. Eto na, habang nasa biyahe, tahimik lang ang lahat sa jeep. Nang may maramdaman akong may something na matigas sa lap niya. Parang may gustong kumawala, may gustong dumungaw sa kaya mas pinili ko na lang huwag gumalaw. Para kunwari wala akong nararamdaman. O diba, manhid-manhidan lang ako sa biyahe na parang gusto ko na lang tumalon dahil katabi ko lang naman ang daanan. Tapos, sinabayan pa ng malubhang traffic kaya nagdarasal na lang talaga ako noon na sana may sumaklolo sa akin. Na sana may bumaba o mag-giveaway para ako na lang umupo. Total, mga lalaki naman sila pero ang mga kapal. Abala sa pagsi-cellphone.
Tiniis ko na lang wag gumalaw kasi nararamdaman ko talaga ang paano ni Crush. Oo, crush ko siya pero hindi ko naman hiniling na umabot sa ganong sitwasyon. So, wala ding imik ang siraulo, di rin siya gumagalaw. Pero alam kong alam niya na inaano siya. So, pagdating sa jeepney stop, nilibre ko na lang siya ng pamasahe. Siyempre, iyang-iya naman ako sa kanya at naabala ko siya. Oo, naabala ko ata yung nagagalit niyang ano. So, bumaba na agad ako pagkatapos ko mag-sorry at mag-thank you sabay karipas ng takbo. Hey, PS, alam ko na pangalan niya. PPS, kumaripas ako ng takbo, hindi rin lang dahil sa awkward scene na yun. Dahil 2 rides pa ako. Oo, sasakay pa ng 2 jeep. And PPPS, sorry, dahil naabala ko yung natutulog mong crush. Hanggang dito na lang po. Medyo masaya naman ako, kaya lang hindi ko lang talaga ine-expect. Hindi ko kineri yun. Muli, ako si Chuchay na Happy Petchay. At ito ang aking SPG. As in, Super Back Nerd Secret. Wow.